Hello and welcome to another TimeBucks tutorial. Ngayon, ipapakita ko naman po ay ang TimeBucks walkthrough gamit ang mobile phone. Kunyari, ako ay ikaw. Tapos, magsisimula ka pa lang sa TimeBucks. Okay ba yon? Sige. Bago po tayo magsimula, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa channel, mag-click ng notification bell at iselect po ang all para lagi po kayong updated sa mga video natin. Okay, simulan na natin. Makikita nyo po sa screen yung screen recorder ng aking phone. So, ayan po siya. Okay? So, ngayon, kunyari, nandito ka sa aking channel. At, syempre, makikita mo yung mga video natin. For example, nag-click ka ng isa sa mga video ng TimeBucks tutorial. Okay, so dito, click lang natin yung arrow down para makita natin yung description. So, yung description, meron po doon akong nilagay na sign up to TimeBucks na link. Get $1 bonus. So, start tayo doon. Tap lang natin siya. Then, i-redirect na tayo sa ating default browser. Dito, input lang natin yung ating email, password, i-repeat natin yung password. Then, sagutan na natin yung CAPTCHA. And then, sign up now. Okay, so simulan natin. Input lang natin yung ating email. Gumawa tayo ng password. Then, sagutan natin yung CAPTCHA. Select images with bridges. Ito. So, yun lang siguro yung may bridge, no? Bridge. Ibang bridge, di ba? Okay, so verify. Ayan. Then, sign up now natin. Pero kung meron ka namang Facebook, pwede kang mag-sign up gamit yung Facebook. So, pag Facebook yung gagamitin natin, tap lang natin yung sign up with Facebook. So, ngayon, ang gagamitin natin ay email. Ayan, tap natin yung sign up now. Ayan, a confirmation link ay na-forward na sa ating email. So, ngayon, tap natin yung not now. TimeBucks.com wants to send notification. So, cancel ko lang. Ayan. So, nag-redirect na siya sa home. Okay. So, pero check natin yung ating Gmail. Ngayon, tap natin yung ating email. Ayan. Please follow the link or copy and paste into the browser. Tap lang natin tong link. Then, i-redirect na tayo doon sa ating default browser ulit. Ayan. Then, i-agree lang natin yung agreement. Tap lang natin yung I agree. Ayan. Pagkatapos nating matap yung I agree, na-credit na sa atin yung $1 bonus. Ngayon, ang kasunod natin gagawin, okay, tap natin yung tatlong horizontal bar. Then, punta tayo sa settings. Then, dito sa profile, update lang natin yung ating profile. Okay, set natin yung pangalan. Apelyido. Address.
yung ating birthday. Yung ating postal code. Country. Gender. At saka yung state natin. Then, tap lang natin yung update. Then, confirm. Ayan, makapansin po natin na nagkaroon tayo ng additional bonus after natin ma-update yung ating profile. Then, pwede po tayong maglagay ng profile picture. So, ayan, naglagay na po ako ng profile picture. So, ang gagawin lang po dito, tap mo lang po yung upload, then choose file, then files. Ayan, then mag-browse ka lang po. Pagka nag-browse ka, babalik ka dito, then itatap mo lang po yung upload button. Then maglo-load na po yung avatar. Then dito po sa verify ID, kailangan po natin ma-meet yung $10 sa ating wallet bago po tayo makapag-submit ng ID. Ito po ay para maiwasan yung maraming accounts, para hindi po nila maabuso yung TimeBucks. Then, next po natin gagawin ay punta na tayo sa Earn tab. Tap natin yung survey. Okay, sa survey, ayan, may biglang lumabas. Magsimula daw tayo sa call fish. So, close lang natin yun. Dito maraming mga provider na nakalista. So, lahat ito ay pwede nating puntahan at mag-take ng surveys. Nakalagay din dito yung mga rates. Ayan, kung mapapansin nyo. So ngayon, i-start ko ang daily pool. Itong daily pool, araw-araw ito ay nagkakaroon. So ayan, tap mo lang yung start, then itong pool. Have you had a cold or flu this year at all? No. And thank you for completing the pool. You have just been awarded $0.005. So ayan, meron na tayong 1.105. Then back. Ngayon try natin yung theorem reach na survey provider. Tap lang natin yung start. Ayan, may nakalagay dito, get started plus 5 cents. Tap lang natin yan. By continuing, you agree to the following policies. So, tap lang natin yung I agree. Dito, ko-complete lang natin yung ating profile. So, nakadepende kasi ang bawat survey sa profile mo. So, I'm 32. Then, continue. My gender is male. Continue. College degree. Continue. Then, employed full-time. Then, tap ulit natin yung continue. Then, magkano yung ating combined annual income. So, dahil ako yung solo sa buhay, ang combined annual income ko ay pagpalagay natin umaabot ng 75. Then, postal.
is 4327. Then continue. I live in Quezon. Okay, then tap ulit natin yung continue. Okay, so nakalagay dito, someone ate all the surveys. So, ibig sabihin po nun, yung profile ko ay walang nag-match dun sa mga available survey. Then, pag ganito, ayan, nagkaroon tayo ng additional na 5 cents. Then, back lang natin. Ganon din yung gawin natin dun sa ibang mga provider. Kunwari dito sa Peanut Labs. So, tap lang natin yung start. I-update lang natin yung ating profile sa lahat ng provider para once na magkaroon ng survey at nag-match doon sa profile mo, ayan, magkakaroon ka ng chance na sagutin yung survey na yon. At bawat survey ay nakadepende yung rate nun. Kaya the more na marami kang survey na nasagutan, mas malaki yung ibibigay sa yung bayad. So, dito, i-redirect na tayo sa peanutlabs.com website. So, ayan. Ganoon lang din. Complete lang natin. Mail. Get started. October 1988. Ayan. Continue. Postal. Zone. What is your household total annual income? So, nilagay ko kanina is 50. So, dito tayo sa range na to. Continue. Full time. Then, which of the following best describes your current industry? So, ako ay nasa IT. So, computer software. And continue. Ako ay nasa none of the above. Which of these best describes your role in the company where you work? Nasa design and engineering. In the last 12 months, how many times have you traveled for business? Dahil sa coronavirus, wala tayong travel. Okay, so 1 or 2 lang in the last 12 months. How many employees work for your company in all of its offices? So ito lang, kaunti lang kami. Highest educational is university education. Continue. Single, never married. Okay, so dito other. Smartphone. Which network does your mobile phone use? Okay, smart communications. So meron tayong Windows PC. May laptop tayo, may tablet, internet, may printer, okay, meron tayo yan, scanner, continue. So, wala tayo lahat niyan. Cat, meron tayong cat. Yes. Oh, wala tayong car, so wala. All of it. Allergies, wala naman tayo ng mga yan. The above. Or okay, so wala tayong anak. Excellent.
Your profile is complete. Start taking surveys. So ito, meron tayong nag-match na survey. So plus 25 cents. So pwede natin yung gawin. Tapos, nangailangan siya ng 4 minutes. Try natin. Get started. Health related. Yes. Submit. So ayan, dahil hindi tayo nag-match, so balik na tayo. Para na tayo sa may kotse. So bibili ng kotse. So hindi tayo bibili kaya hindi siya nag-match. So ngayon balik tayo sa TimeBucks. Bukod po sa survey, meron pong content, may task, may sign-ups, may refer, may offer walls, may AliExpress, may TikTok, may links, may upload, may premium, may sweepstakes.